Isa ang patay habang isa naman ang sugatan matapos na masunog ang isang gas station sa Dipakulaw, Aurora. Yan at iba pang balita sa pagtutok ni Glam Caligdan Dizon. Patay ang isang empleyado ng gasolinahan habang sugatan ng isa pa matapos masunog ang gas station sa barangay Maligaya, Dipakulaw, Aurora. Nagpapagaling sa ospital ang lalaking sugatan matapos magtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nagtagal ng ilang minuto ang sunog na nasa unang alarma. Hindi pa nagbigay ng pahayag ang BFP Dipakulaw habang patuloy ang investigasyon sa sanhi at danyos ng sunog. Wala pang pahayag ang pamunuan ng gasolinahan at pamilya ng mga biktima. Isang babaeng PWD naman ang nasawi sa nangyaring sunog sa isang punerarya sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Sa inisyal na investigasyon, hindi makapaglakad at hindi makapagsalita ang biktima kaya natrap sa loob. Wala umano ang ina ng biktima at caretaker ng punerarya nang mangyari ang sunog. Sinubukan pang iligtas ang biktima pero hindi na nila ito nailigtas dahil sa laki ng apoy. Patuloy na inaalam ng otoridad ang sanhi at danyo sa sunog. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng nasawing biktima at ang may-ari ng punerarya. Glam Caligdan Dizon, 1 North Central Luzon.